Topic tungkol sa unit ang i-discuss natin sa video natin ito mga boss, no? Kasi ang ginamit natin dito sa planong ito ay metric system, no? Meter ang unit natin na sinet. Kung halimbawa ang gagamitin natin dito is English system o yung feet, inches, maaring ganito siya halimbawa mga boss, no? Naka-feet siya tapos naka-inches, no? So, ayan ang tatalakayin natin na importanteng topic sa video natin ito, no? Kasi hindi naman lagi na metric ang ginagamit natin sa pagdodrawing, no? Minsan may mga dumadating na plano naka-English or naka-feet siya, naka-inches, no? Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Dito sa pag-set ng English unit mga boss, no, ang dapat nating tandaan dito kapag ganito, no, naka-feet siya, naka-inches. Dalawa yung dapat nating tandaan mga boss. Ang una nating iseset yung units, no. I-type lang natin yung units and then enter, no. Or pwede rin UN, yung shortcut command niya, then enter natin. Itong length type, no, ilagay natin ito sa architectural, no. Pagkatapos ito naman, kung feet ang gusto nating unit, ilagay natin sa feet, no. Ayun yun. And then yung okay natin, then okay. Pagkatapos iseset natin sa pangalawang dapat nating tandaan yung D4 dimension style, no. Then i-modify natin. Siyempre kung naka architectural doon, dito sa primary units, naka-architectural din dito, na? Dito sa unit format, naka-architectural siya. Ayan, na? And then, dito sa text height, ito, adjustment na lang ito, yung laki ng text or dimension na lang ito, na? Then, yung okay natin. Ayun yung dalawa nating dapat iset. Tapos, pwede na tayong mag-drawing dito, na? Kaya kung magpa-file nyo tayo mga boss, no? Then, file and then new. Then, hanapin natin yung ACAD. Dito sa pag-file nyo natin, no, magbago tayo mag-drawing ng plano na nakaset sa English unit. Kailangan iset na muna natin yung UN o itatype natin yung UN or units. Tapos, gaya ng sinabi ko kanina, itong type ilagay natin sa architectural, no? Pagkatapos, ito, instead na inches, ilagay natin sa feet. Then, yung okay natin. Then okay, no? Ngayon, itatype lang natin yung D4 dimension style. I-click natin yung standard and then modify. Dito sa nakikita natin na pipick natin yung primary units, ilalagay natin sa architectural, no? So, kung nakalagay yan sa decimals, ilagay natin dito sa architectural, no? Tapos yung text natin, i-adjust na natin, no? Yung laki, o ilagay nyo lang sa 1 inch. Tapos yung text color niya, baguhin nyo lang. Halimbawa, ito, yellow. Pagkatapos yung symbols and arrows, lagihan nyo lang yung arrow size. Halimbawa, 1. Tapos yung lines, yung dimension line, kung gusto nyo baguhin yung kulay, baguhin nyo lang. Tapos yung extension line, ito naman, yung naka-vertical na yon. Kung gusto nyo baguhin yung kulay, ito yon, no? Tapos, i-okay nyo lang. Once na na-set na yung dimension style, i-close nyo na lang, no? Ngayon, ang gagawin natin, pwede na tayong mag-draw ng line dito, no? Since nakaset na nga yung unit natin to feet, no? Magdo-draw na tayo ng line, subukan natin. Tapos, magkiklik tayo rito. Ngayon, pag nagtatype tayo ng feet, ilagay natin halimbawa 1 foot. Tapos lalagyan natin ng apostrophe. Ayun, no? Yan yung symbol ng feet dito, no? Then enter natin. Ito yung 1 foot, no? Then enter. Ngayon, kung i-check natin, magda-dimension tayo end to end. Ito yung 1 foot, no? Ngayon, pagka nag-line kayo, nag-click tayo rito, hindi nyo nilagyan ng apostrophe. Halimbawa, tinype nyo lang 1. So, tapos nag-enter kayo. Ang ibig sabihin yan, ito, 1 inch ito. Ito yan, no?
Kahit na sinet nyo na sa pit yan, ang dinidefault na sukat ng AutoCAD, pag nag-set tayo, naka-inch yan, no? Kaya dapat, lalagyan nyo ng apostrophe para maging pit, no? Maglaline tayo rito, click, tapos sa 1, tapos i-type natin yung apostrophe, no? Then enter. Huwag nyo kakalimutan yon, no? Yung apostrophe. Yan yung symbol ng pit. Ayan yan, no? Ngayon, kung gusto nyo one foot, no? Pero gusto nyo i-type 12, pwede yun, no? Kasi 12 inches, 1 foot yan, no? O, parehas din naman yan, no? Kaya lang mas maganda kung i-type nyo lang 1 tapos yung ilagay nyo yung apostrophe, no? 12, hindi nyo na ilagay yung apostrophe, o 1 foot din naman yun, no? Ngayon kung halimbawa gusto nyo 1.5 feet, pwede rin naman yun, no? Line, click, 1.5, tapos lagay nyo yung apostrophe, then enter. Pwede rin naman yan, no? Bali, 1 foot and 6 inches yan, no? Ayan. Ngayon, pwede rin naman ganito, no? Maglaline tayo. Click. Tapos, 1 foot. Tapos, yung inches, kahit na hindi nyo nalagyan ng symbol, no? Basta nag-type kayo ng 6 dyan, understood, inch yun, no? Pag in-enter ko siya, 1 feet, 6 inches yun, no? So, ayan yung dapat nating tandaan, no? Pero mas advisable na ilagay nyo na lang 1 foot, then 6. O, itatype nyo na lang yon, then enter. Para hindi kayo malito, no? Kaya kung gagawa tayo ng rectangle dito, no? Line ang gagamitin natin, click, halimbawa, 5 feet. O, type natin 5 tapos yung apostrophe, then enter. Ito yon. Ito yung 5 feet. Papunta ron kung halimbawa 3 o kaya 3 feet 6 inches, pwede rin naman yan, na? Ayan, na? Tapos 5 feet, then enter. O, close ko na lang, na? Kung i-dimension natin, ito yung 5 feet, na? Ito naman yung 3 feet 6 inches. Ayan yan. Yung dapat nating tandaan, no? Basta yung inches, wala nang symbol, no? Ngayon, pagka naman feet, ilagay nyo yung apostrophe, no? O halimbawa, i-offset ko ito ng 2.5 feet. Offset. O, itatype ko na lang 2.5 feet. Pwede rin naman yun. Tanggap niya, no? Ayan. Bali, ito, lumalabas ito na 2 feet and 6 inches yun, na? Ayan yung dapat nating tandaan, no? Kung ayaw nyo naman ng 2.5 feet, pwede rin naman i-offset yan. Offset ng 2 feet 6 inches. Ito, mas ina-advise kong gamitin ito. Select ito. Ayan yan, no? So, pag nag-dimension tayo, ito yung 2 feet and 6 inches. Ayun yung dapat nating tandaan pag pipit tayo at saka inches, no? Ngayon, kung i-offset ko ito ng 2 feet, pwede rin nyo namang i-offset ng halimbawa, ayaw nyo gumamit ng feet, no? Ilagay nyo lang 24. O, pwede rin naman yun, 24 inches yun, no? Total, default naman yung inch, no? So, pag nag-dimension ako, yung 24 na yon, lalabas yan na 2 feet din naman yan, no? O, lakihan ko lang yung dimension na text para i-modify ko lang. Para makita natin ng maayos. O, gawin kong 2 inches yung laki ng text. Ayan, na? Para makita natin ng maayos. Ayan, na? Ayan yung dapat nating tandaan, na? O, halimbawa, gagawa uli ako ng figure dito. Para malinaw, maglaline ako rito. Click. 7 feet. Tapos dito, maglalagay ako
5 feet 6 inches, 4 feet, 2 feet, and 4 inches. Ayun, na. Ngayon, ang gagawin ko rito, 7 feet. Enter. Ngayon, pag nagkamali kayo, pwede yung EU, no? Yan do. Na-discuss naman natin yun sa line, no? Halimbawa, ilalagay ko rito, 3 feet. Okay, close ko na lang, no? Ayun yan. Ngayon, pag i-dimension natin, para makita, pwedeng QD yan, no? Na-discuss naman natin yung QD. Yung quick dimension. I-review nyo yung quick dimension na diniscuss natin, no? Type lang yung QD. O, ayan yun, no? Ayan yung naka-English unit, no? Naka-feet at saka naka-inches. Minsan kasi hindi natin may iwasan na merong talagang feet and inches na i-drawing natin na plano, no? Sa susunod na mga exercises, gagawa tayo ng buong plano na naka-feet at saka naka-inches. Para alam nyo rin yung English unit na yan. Kasi gumawa tayo ng plano, ng floor plan na naka-meter, no? Okay, umpisahan na po natin itong pag-convert ng mga units dito sa AutoCAD, no? Mag-o-open po ako ng bagong file, no? Para maliwanagan po tayo, no? Kasi pag magdo-drawing po tayo ng bagong plano, magpa-file new po tayo, no? Tapos hanapin po natin yung ACAD. Tapos ay off po muna natin itong grid, no, para mabilis. Ngayon meron po tayong sineset na unit dito, no. Yung dalawang units na yan na command, either DWG units or yung units lang, no. Pero sa mga susunod na video, i-discuss ko pa rin kung ano yung pagkakaiba ng DWG units at saka yung units lang, no. Pero sa video nito mga boss, ang i-discuss muna natin yung DWG units, no? I-type lang natin DWG tapos units. Ito yon, no? Or pwede yung shortcut na DWG and U. Pwede nang i-enter, no? Ayan. So dito, may lalabas na dialog box mga boss, no? Merong 1 is inches, 2 is feet, tapos yung 3 millimeters, no? 4 centimeter, yung 5 decimeters, tapos yung 6 meters. So ita-type lang natin yung number na gusto natin, no? Halimbawa dito sa default, no, dito sa inopen nating new file, ang default nito is ang unit niya is inches mga boss, no? Yung number 1. Kaya pag nag-drawing tayo rito, ang default na ginagawa natin is inches, no? O i-close ko muna siya. Tapos halimbawa na magre-rectangle ako, click, tapos yung dimension lalagay natin. Halimbawa 12 yung horizontal, tapos yung width naman or yung vertical is 5, no? So ibig sabihin yung ginawa nating rectangle nito, ang haba nito is 12 inches, tapos yung taas naman nito is 5 inches. Kasi nga default niya is inches, no? Ngayon lagyan natin ng dimension mga boss, no? Para maliwanagan tayo. Dimension tayo. Ito yan, no? So, yung dimension na yan, naka-inches yan, no? Masyadong maraming 0, 0 mga boss. Bawasan natin yung 0 niya. Meron tayong command na dimdec, no? Dimension decimals. Gawin lang natin 2. Tapos saka tayo punta dito sa annotate, i-update natin, no? Para hindi nakakalito. Ayan, no? So 12 inches ito by 5 inches ito, no? Halimbawa, gusto nating gawing feet, no? So meron tayong DWG units, or yun na lang para mabilis. Tapos kung feet yan, 2 ang pipiliin natin, no? Type natin 2
then enter, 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 panay enter lang, no? Hanggang sa matapos. Kung titingnan natin mga boss, wala siya, susum all lang natin, no? Ito siya. Ayan, no? Kung titingnan natin, ito yon, naging 1 na lang siya kasi na-convert na siya sa feet, no? Yung 12 inches, katumbas siya ng 1 foot, no? O ito, 5 inches ito, 0.42 feet siya, no? So, na-convert na siya. Subukan naman natin i-convert ngayon sa millimeter, no? DWG units, no? Or U, then enter. Tapos, kung millimeter siya, ito yon, no? Number 3 naman yung pipiliin natin. 3, then enter, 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 enter. O yun, so hanggang sa mawala siya, sum all lang natin, no? Sum, enter, enter, then all. Or A. O eto na siya. So yung 1 foot, 304.8 mm yon, no? Yung 5 inches, 127 mm. Ayan. So, nakita natin mga boss, ang dali niyang i-convert, no, pag DWG units, no? Sa susunod na mga video mga boss, pag-uusapan naman natin yung wala yung DWG units lang, no? At tapos i-ano natin, i-compare natin kung alin ba yung mas maganda, no? Pero sa totoo lang mga boss, depende sa gumagamit yan. May nasanay na ng units lang or merong gumagawa ng DWG units, no? Pero para sa akin, no, dahil alam kong parehas yung command na yan, mas advantage itong DWG units, no? Kasi wala siyang maraming step, no? Kasi alam ko rin naman yung units lang pero marami siyang step. So, itong DWG units, mas mabilis siya, no? Pero i-discuss ko pa rin naman yung units lang, no? Para makita nyo rin mga boss kung ano yung pagkakaiba nila, no? Okay, lang mga boss, no, yung naging topic natin dito sa DWG units ng AutoCAD. Kung bago pa lang po kayo sa maliit pa lang nating channel pala, no, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe, no? Pero isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.